Ipalit ko sa akong asawa hapon. Sino? WAHL? WAHL. Yung front feature, small cutting long-lasting blade, easy clean, rinseable blade, 60 minutes runtime on full charge. So, kung siya, pwede niya siya wireless or okay ra po to. With cord. With cord. So, siya kay rechargeable na. So, ito yung box. Sada kay Yeah. Ano gusto mo? so. Ayan. Clicker. So, the main body. Recharge na siya. Ito na. Protector lang. Sa blade. Then, one yung charger. Ba? Oh, charger. At the same time, charger. And, wait. May katabang na gunting. Ang alot. So, kini, tudloan na din ako ang asawa mag-alit sa kuha. Kaya taas na ang buhok. And, ay 1/2, number 1 yung mga sitawan. Heads. So, headline, yung mga heads kung sa taas ni yung oil para sa blade. Right. Kaya nangalot na dito dahil sa Australia. So, number 1. Naku ako, number 1. Number 8. Kinisa, number 1/2. Sunit o 1. So, kabalo ka na tanan. Kabalo, siyempre. At least na. Kabalo po ani, kay pangalot mo ko sa Pilipinas. Kaya ituluan mo kasi ang papa. Ang important is number 1 or number 2. Number 3 is number 3. Number 2. And number 1, 1/2. More na sa important digit kung mag-alot. Kasi siya. Ha? Kung gusto ka nga dili mo buong buhok. Porque ni kay importante diri sa side. Isa number 1. So, kung may kag 1, 2, 0, na may kuan ana. 0 kini alone. Walay heads. Walay head. Mayroon ka diri sa Australia nga I want faded style. So, nasa Start ka 0, then what do you want? Like, 0, start 0 here, 1 and 2. So, saan man, pwede po na gamiton pag kanang magbutag line, hairline, dili. okay ni. Aka na, di gapon? 0? Pero naay isa ka clipper. Nga mas, on yun. Itong gamay gyapon for hairline. Pero okay. Hindi na. Ano na ko na. Then, use din sa blade. Blade. Okay. Tudloy ko ha. Pattern yun na. Para dili na ka magastog 30. Wala siya ikaw na. Hindi siya Kanang built-in na yung battery. Dili na kay lagwatin. So, muna siya ang Groom Pro Cord or Cordless Hair Cutting Kit. Feature allows for 60 minutes of cord-free cutting ability. Heads. See? Oil blade before use. Yung nakabutang. Marag makeup. Na? Kabalo. Naklaro na. Ang oil blade before use. So, muna siya yung oil. So, before Kung mahurot ang oil, pwede siya any brand of oil. So, na may Sa market. Barber's oil. Okay. So, ngayon po guys. Okay. So, nag-box na po na ko. Mana mag-unboxing. Okay, pag-goodbye na. Okay, goodbye. Sorry kay iyo ka ba mag-vlog. Please like and subscribe And share and share this video. Akong channel, YouTube channel. Xtel RaSuL.
Oh, Xtel RaSuL. Sige na, bye na. Bye-bye. Oh, iyan natin. Ah.